Welcome back to my channel! Today, gagawa tayo ng mga banana dishes. Gagawa tayo ng 2 easy way to enjoy our banana. Simulan na natin. So, first recipe natin, kailangan natin ng saging at ng sky flakes. First procedure, i-boil lang natin ang saba or saging. Yan. I-boil lang natin siya for almost 5 to 8 minutes. After 5 to 8 minutes, ayan, iset aside lang muna natin ito, palamigin. Afterwards, balatan na natin ito. So, depende po sa inyo kung gaano kadami. Ang ginamit ko pong saba is 8 pieces po. Pumili po kayo nung medyo malambot-lambot na po yung bibili nyo, yung medyo hinog na po. Pero hindi po yung sobrang hinog. So, after balatan ng ating saging saba, i-smash lang po natin to o dudurugin lang natin to gamit ang tindor. Pag na-smash na natin itong lahat, pwede na natin ilagay ang 1/2 cup of all-purpose flour. After putting the flour, syempre haluin po natin ito hanggang sa mamix to all over the banana, tulad nito. So, afterwards, gagamit tayo ng kamay para mag-form ng circle. Ayan. Continuous lang natin hanggang sa maubos na natin lahat ng ating banana. Then, lalagyan po natin ito ng cheese sa loob. Ayan. I-press lang po natin ng bahagya. Tapos, i-put po natin yung cheese cubes. Any cheese will do. Gano'ng kadami, kayo na pong bahala o gano'ng kalaki at lapad ito. Ayan. Tapos, i-form lang po natin ulit ng circle. Gawin lang po natin ng paulit-ulit. Afterwards, okay na lahat. Nalagyan na ng cheese. Pwede na natin tong i-coat. Ang gagamitin natin pang-coat is ang ating sky flakes. Or pwede rin naman kahit anong breadcrumbs. So, yan. Tapos, kailangan natin ng 1 egg. I-beat lang po natin to. Alright? After i-beat, pwede na natin simulang i-coat. First step, i-dip muna natin ang ating banana balls sa egg. Ayan. Tapos, i-roll natin to sa ating sky flakes crumbs or breadcrumbs. Gumamit tayo ng fork para i-roll to. Kasi pag kamay ang ating ginamit, didikit po ang bread crumbs. So, yan. I-roll over lang po natin ito. Gawin lang po natin to ng paulit-ulit hanggang maubos ang ating mga banana balls. So, after coating everything, pwede na po natin siyang ilagay sa fridge. Yes, ilalagay po natin siya sa fridge para medyo mas crispy po siya. Ayan, for 5 minutes lang naman po. After 5 minutes, pwede na tayo magpakulo sa ating pan. Damihan po natin yung oil. Tapos, ilagay natin ang ating banana balls. I-fry lang po natin to ng golden brown tulad nito. Sobrang hinang apoy lang po. Yan, napakadali lang, di ba? Luto na ang ating banana cheese balls. It's time for our second recipe. It's time for taste test. So, ating second recipe, kailangan pa rin po natin ng saging or ang ating banana. Saging saba. So, yan, babalatan lang po natin ito at hahatiin natin sa tatlo. Lengthwise po. So, after i-cut lahat ng ating banana, ilalagay lang po natin ito sa isang malaking bowl. Tapos, maglalagay na po tayo ng flour. 1 and 1/2 cup po ang kailangan natin, all-purpose flour. After putting the flour, maglalagay po tayo ng 2 cups of water. Then, i-mix lang po natin ito. Singit, maglalagay po tayo ng 1 egg. Then, another mix. Singit, maglalagay naman po tayo ng 2 tablespoons of sugar. Then, yun na po yung magiging last mix natin.
After mixing it, pwede na po natin itong i-fry sa ating pan. Maglalagay lang po tayo ng plenty of oil. So, pag kumulo na po yung oil, pwede na po natin ilagay. 4 strips of banana ang ilalagay natin. Pagdikitin lang po natin ito. So, ayan. Deep fry po dapat. Hanggang mag-golden brown po ito. Napakadali lang po, di ba? Luto na ang ating banana pancake or ang ating banana fritters or maruya. Napakadali lang ng ating mga recipe. Ang ating banana pancake at ang ating banana cheese balls. Kung nagustuhan nyo itong recipe to, of course, gawin nyo na rin ito sa inyong mga tahanan. At huwag nyo kalimutang i-like, i-share, and subscribe to my channel for more videos. Thanks for watching! See you in my next vlog. Bye-bye!